aso. Ha? Ang pangduwa? Ay, di na. Badam ko. Di nga, basta. Diba, memorize mo man na. Ano? Basta lot 14, lot 45, lot 14. Ito kayo. Ah, doon ang picture ka. Kumitaw. Ah, karoon. Ah, ito. Ay. Mapping location ng Ileco dito sa Bilyabita. Gani, wala nga pa mo. Bakit nga ba wala? May mata.